Amen. Purihin ang Panginoon sa inyong lahat, mga kapatid. Narito muli ang ating programa, ang Capstone Online Devotion. At narito ang inyong kapatid, Brother Danny Del Mundo, para sa pagpapatuloy po ng ating mga napipiling paksa sa inspirasyon na ipinagkakaloob sa atin ng ating Panginoon. So, alam ko na kung paanong nakatulong sa atin ang mga nauna nating mga pag-aaral ay gayon din sa pagbubulay-bulay natin sa salita ng Panginoon. Ang dalangin ko ay muling makapagkaloob ito sa bawat isa ng panibagong sigla sa ating pananampalataya. So, bago tayo bumasa ng kasulatan, pagkakaloob ko naman sa inyo ngayong gabi, ating kapatid, Sister Blessy Ignacio, to be accompanied by Sister Micah. God, oh my.
katulad ang presensya ng ating Panginoon. Dahil sa presensya ng ating Panginoon, merong kagalingan. Sa presensya ng Panginoon, merong kaligtasan. Sa presensya ng Panginoon, ay merong pag-ibig na makalangit. So, salamat sa ating kapatid, Sister Blessy, sa kanyang awitin. Bumasa po tayo ng kasulatan, mga kapatid, bago tayo sama-samang manalangin. Let's read from the book of 1 Corinthians chapter 13 and also verse 13. Sabi dito, "And now abideth faith, hope, charity. These three, but the greatest of this is charity." Now, we have to understand na yung charity po dito ay nangangahulugang pag-ibig, no? Kaya tayo ay nananatili sa pananampalataya, sa pag-asa, at sa pag-ibig. At ang sabi, sa tatlong ito, ang pinakadakila ay ang pag-ibig. So, yan po ang pag-uusapan natin ngayong gabi. So, manyo ako sa maikling panalangin. Amen. Dakilang Diyos, ikaw ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Kami po ay lumalapit sa iyo ngayong gabi, nang hihingi kami ng tulong, nagre-request kami ng iyong patuloy na presensya, samahan mo kami at pahiran mo ang labing ito, Panginoon, gayon din ang pandinig ng mga nasa kabilang linya, Lord. And as we prayed sa aming internet connections, ikaw lang, Panginoon, higit sa lahat ang makapagkakaloob ng kapahayagan sa bawat isa sa amin, including your servant this evening, Lord. So once again, we commit the rest of the minutes in Jesus Christ's wonderful name. Amen. Praise the Lord. So ang atin pong paksa ay papamagatan nating perfect love, no? Sakdal na pag-ibig. Ulitin ko lang yung scripture na text natin. "And now abideth faith, hope, charity, these three, but the greatest of this is charity." Amen. Gusto ko lang bumasa muna ng isang CP sa isa sa mga pangangaral ng ating kapatid. I believe nung siya ay magbigay ng testimony, no, na siya ay nasa isang trance and he saw his own body at siya ay nakalabas doon sa kanyang katawan, and then afterwards ay dinala po siya sa isang lugar at marami siyang nilampasan, and then he was transported into another dimension. At sa lugar na yon ay marami po siyang mga nakita, may mga may matanda doon. Wala siyang nakitang matanda doon, wala rin siyang nakitang mga sanggol. Pero isang babae ang lumapit sa kanya at ang sabi, "I was 90 years old when you led me to Christ." Pero hindi na siya mukhang 90 anyos nung nandoon siya sa kabilang buhay, no? At pagkatapos, meron ding isang dalagita na lumapit sa kanya at nagpakilala na ito ay si Sharon Rose. And you know, our precious brother, si Barbana, may meron po siyang anak na namatay nung siya ay 9 months old. At lubhang naapektuhan siya ang buhay niya sa pamamagitan ng pagkamatay ng kanyang may bahay at ganun din yung kanyang anak na babae na si Sharon Rose at 9 months old. So, pagkakataon na yun, mga kapatid, ay yung isang dalaga, di umano na lumapit sa kanya and introduce herself to be Sharon Rose, pero hindi na po siya sanggol, kundi siya din ay dalaga na, and her age is between 18 and 25 years old. So alam nyo, naniniwala po tayo, mga kapatid, na sa kabilang buhay, in eternity, walang bata doon, no? Wala ding mga matatanda. Tayong lahat, when we make it there, ay ibabalik ng Panginoon doon sa perfect age. Yung pinakamaganda, pinakamalakas na edad mo,
yun yung kalagayan na tayo ay makikita-kita on the other side. Okay, so sa in his testimony, sabi niya, "This is what you preach was the Holy Ghost, and this is perfect love. And nothing can enter here without it. I am more determined than ever in my life that it takes perfect love to enter there." So sa karagdag ng kanyang patotoo, sabi niya sa in that condition ay wala ka nang hihilingin pa. There was absolute and perfect condition. It is kulang, sabi niya, kulang yung salitang perfect. It is so sublime and it's really hard to describe yung lugar na yun on the other side. There was no jealousy, there was no tiredness, there was no death. Sickness could never in there. Mortality could never make you old and they could not cry. It was just one joy. So, pulong-puno daw ng kagalakan. At alam natin, mga kapatid, ito ang ating ipinapangaral, yung kalagayan on the other side where the condition there is perfect. It is a perfect place and there will be perfect people there. Kaya pala dun sa nakaraan, pinag-usapan natin na ang sabi ng ating Panginoon, we need to be perfect as our Father is perfect. So paano natin maaabot ang kasakdalan ng ating Panginoon? At ngayon, hindi natin pwedeng tanggihan ito dahil ito ang utos ng ating Panginoon. Ito ang kanyang ibinilin na tayo ay maging sakdal katulad ng ating Ama sa langit na sakdal. Kasi yung eternal life, yung ating future home, no, ay sakdal po yun. Kaya kung walang taong makakapasok doon unless he or she is perfect. Kasi kung merong imperfect na darating doon, hindi na perfect yung lugar na yon. Kaya nga, we need to meet that standard that we have just talked recently na maabot natin yung pamantayan ng ating Panginoon. At tulungan tayo ng Diyos na ang ating pungpaksang pag-uusapan ngayong gabi ay maging kagaanan para sa atin at hindi ito kabigatan. Dahil kagaya ng sabi ko, hindi magbibigay sa atin ng ating Panginoon ng isang pasanin na hindi natin makakayanan. Hindi siya magsasabi ng isang lugar na hindi tayo makakarating doon. At ang pangako niya, siya ang naghanda ng dakong iyon, mga kapatid. So, it takes perfect love to enter there. So, kung hindi natin ito matataglay, hindi tayo magkakaroon ng ganitong uri ng pag-ibig, abay hindi po tayo karapat-dapat doon sa lugar na yon, no? Pero salamat nga sa Panginoon na siya ang nagbigay ng daan dahil siya mismo ang daan, mga kapatid, and we just have to abide with His word. Okay, tuloy natin bago tayo pumunta doon sa ating text, no? Binasa ko lang yung huling text para hindi natin di tayo magkasiyan ng maraming oras. Sabi dito sa verse 8, kung meron kayong pagkakataon mamaya, bago kayo magpahinga, basahin po ninyo mula verse 1 sapagkat itong lahat ay may kinalaman sa pag-ibig na ipinipresent sa atin ng ating Panginoon. So sabi dito sa verse 8, "Charity never faileth, but whether there be prophecies, they shall fail. Whether there be tongues, they shall cease. Whether there be knowledge, it shall vanish away." Again, charity here means love. Ang sabi niya, ito lang daw ang isang bagay na hindi mahulog, hindi mabibigo. Ang pag-ibig ay hindi mabibigo. Alam niyo, mga kapatid, lahat ng merong simula, merong wakas. Ang galit, merong simula, kaya merong wakas. Ang kasalanan, merong simula, kaya meron din yung wakas. So lahat ng bagay na may simula ay magkakaroon ng katapusan. Kaya merong beginning, merong end, merong alpha, merong omega. But we have to understand na merong eternity. At ang eternity, mga kapatid, hindi ito nagsimula
at hindi ito kailanman magwawakas. So, ibig sabihin, ang pag-ibig, mga kapatid, itong pinag-uusapan natin ngayong gabi, itong uri ng pag-ibig na ito ay hindi kailanman nagsimula. Kaya hindi ito magkakaroon ng wakas. Alright. So, ang mga hula ay matatapos, ang mga iba't ibang wika, ito ay titigil, ang karunungan maglalaho, amen, datapot ang pag-ibig ay hindi kailanman ito lilipas. Now, verse 9, for we know in part, and we prophesy in part, but when that which is perfect is come, then that which is in part shall be done away. So merong lahat ng bagay, merong simula, merong itong wakaso, bahabahagi, no? Unti-unti, mga kapatid. Pero ang sabi, yung lahat ng mga bahagi, kapag yung sakdal ay dumating na, then that which is in part shall be done away. So, babalik ko itong ating illustration kagabi, at ito ay ang makikita po natin, mga kapatid, no, na mula sa pananampalataya, no, faith, virtue, knowledge, temperance, patience, godliness, and then brotherly kindness, ito po yung ating paglago, no, kung paanong sa natural ang isang babae bago siya magbuntis kailangan siyang tumanggap ng binhi upang nang sa ganon ito ay mabuo sa kanyang sinapupunan. At ang babae, no, kapag siya ay isang kagampan, naglilihi po yan, eh, no? Kaya yung mga babaeng naglilihi, naghahanap sila ng mga maaasim, naghahanap sila ng kung ano-anong mga prutas. Kasi alam nyo, ang totoo niyan, bahagi lang na yung nanay, siya yung humihingi. Pero ang totoo niyan, kaya siya naghahanap ng santol, naghahanap siya ng mangga, naghahanap siya ng kung anong bagay na pwede niyang i-request sa kanyang asawang lalaki. Dahil ang totoo niyan, ang nanghihingi ay yung buhay na nandoon sa loob. Halimbawa, yung nadidevelop yung buto ng sanggol sa kanyang sinapupunan. Siyempre, kailangan masustain yung element na yon ng mga sustansya at kailangan maipagkaloob yun. Kaya yung nanay, habang hindi nakukuhan, hindi niya nakakain yung bagay na hinahanap niya, eh palaging ano yan, minsan mainit ang ulo, irritable siya o hindi siya mapakali. Meron siyang hinahanap. Kasi ang totoo niyan, secondary lang siya, pero yung buhay na nandoon sa kanyang sinapupunan, ito po ang humihiling. Dahil nangangailangan ito ng mga sangkap para lubusan na mabuo siya at lumaki siya doon sa kanyang sinapupunan, no? Kaya ganyan din sa ating spiritual na kalagayan, no? Yung madalas kong ikwento kapag ito ipinapangaral ko, mga kapatid, katulad nito, pipili na lang ako ng isa, katulad nitong patience dito, no? Yung patience, yung pagtitiis, matutong magantay, no? Ang quote natin diyan, Isaiah 40 verse 31, no? They that wait upon the Lord shall renew their strength. So yung patience po ay pagtitiis yan, eh. Naalala ko yung kwento ng isang sister na lumapit sa kanyang pastor. Sabi niya, "Pastor, ako mahina talaga ang pasensya ko. Kaya gusto ko na ipa-pray mo ako." Sabi niya sa pastor niya, "Pag-pray mo ako, pastor, para nang sa ganun itong karakter na ito, itong virtue na ito ay mataglay ko, yung matuto akong magantay, matuto akong magtiis." At yun ang sinabi niya sa kanyang pastor. At yung pastor naman, syempre humiling siya ng panalangin. Sabi niya, "Sige, alika, manalangin tayo, sis." At sila po ay nanalangin. At nanalangin siya, nagumpisang manalangin yung kanyang pastor. At sabi ng pastor, "Panginoon, narito ang iyong anak, humihiling siya ng iyong karakter. Kasi divine nature, unti-unti na ito'y kailangang ma-develop, no? Sa kanyang personalidad, yung karakter niya." Kaya sabi ng pastor, "Kaya Panginoon, alam ko na hindi mo bibiguin ang aking kapatid sa kanyang kahilingan na pagkalooban mo siya ng ganitong attitude, ng ganitong karakter, na matuto siyang magtiis."
At ang sabi ng pastor, kaya Panginoon, kung kailangan bigyan mo siya ng mga pagsubok, bigyan mo siya ng mga trial sa buhay, kung kailangan magkaroon siya ng karamdaman, Panginoon, at sabi nung babae, teka muna po, pastor, ang hinihiling ko po ay pagkalooban niyo ako na ako ng Diyos, ng karakter na matuto akong magtiis at magantay. At sabi nung pastor sa kanya, sandali, kaya nga, anya, kasi yung ganyang karakter, hindi yan mamumuldi sa'yo, hindi ka matututong magantay kapag hindi ka sinubok ng Panginoon, hindi ka dumaan sa mga trials at lahat na. At sabi nung pastor, sige na, pikit mo yung mata mo at mananalangin tayo muli, matuloy natin panalangin kasi hindi ka na naman makaantay. No? Kaya sa mga bagay na ito, mga kapatid, yung lahat ng karakter na ito mula sa pananampalataya hanggang dun sa brotherly kindness, ito po ay unti-unting binubuo yan ng ating Panginoon. Sa pamamagitan ng mga aktual na karanasan natin dito sa ibabaw ng lupa. Kasi ang karanasan, ang ating tunay na tagapagturo sa pamamagitan ng banal na espiritu. Ngayon, kapag ito pong lahat ay na-develop, mga kapatid, makikita natin, nandito yung Espiritu Santo. Okay? At pag nandyan na yung Espiritu Santo, seselyuhan po yan, yung mga karakter na yan, seselyuhan ng ating Panginoon. Kaya sabi niya sa Ephesians 4:30, grieve not the Holy Spirit whereby ye are sealed until the day of your redemption. So ngayon, dahil dyan mga kapatid, sa bahagi na yan ng ating kapanganakan, kapag tayo ay naipanganak na muli, ibig sabihin nun, yung bata, pag siya ipinanganak na, sanggol na siya, bata na siya, di ba? Pero ang bata, kailangan pa niyang mag-grow. So from the new birth, mga kapatid, dyan po dumarating yung ating paksa ngayong gabi about perfect love, no? Sa kapag tayo ay nasa programa na ng ating Panginoon, unti-unti niya na tayo ay patuloy na sasakdalin hanggang maabot natin yung sukat na nais niya para sa atin upang nang sa ganun maging kawangis tayo ng ating Ama sa langit. Okay, tuloy natin. Sabi dito sa verse 11, when I was a child, I spake as a child. I understood as a child. I thought as a child. But when I became a man, I put away childish things. For now we see through a glass darkly, but then face to face. Now I know in part, but then shall I know even as also I am known. So ngayon, di ba, sa bagong kapanganakan natin, pag tayo'y na-born again na, ibig sabihin, pag tayo'y na-born again na, tayo ay isang bagong nilalang. Tayo ay batang anak ng ating Panginoon. So kung tayo ay batang anak ng ating Panginoon, syempre ite-train pa rin tayo niyan, no? Ite-train tayo hanggang sa tayo lumaki. Kaya minsan kapag ano, ganyan talaga, baby Christian, no? Pinapangatwiran na niya, baby Christian, kaya nadadapa, tatayo uli, di ba? Matampuhin, ganyan yung mga bata, di ba? Kaya sabi ni Pablo, when I was a child, I spake as a child. I understood as a child. I thought as a child. But when I became a man, I put away childish things. No, tandaan natin, kapag ang isang anak ng Diyos, kapag ang tao na born again na siya, di ba? Ipinanganak na siya sa katawan ng ating Panginoon, no? Sa bahagi ng pamilya ng Diyos. Siyempre, pamilya na yan ng Diyos. At kahit na parang sa isang pamilya, di ba, nalulugod tayo, natutuwa tayo pag merong bata, di ba, kasi nagbibigay yan ng kagalakan. At yung bata, minsan inuunawa natin yan, kasi yung isip ng matanda, hindi naman isip ng bata. Kaya alam nyo, kapag ikaw ang palaging inuunawa, alam mo na kung anong kategorya mo. Pero kapag ikaw na yung umuunawa, ikaw na yung umaabot, di ba? So, hindi ka na bata, kaya sabi niya, I thought as a child, but when I became a man. So, yung batang lalaki, at saka may edad na lalaki, yung matured, no? Yung man,
I became a man, I put away childish things. Oh, di ba? Ano ba yung mga childish things na familiar sa atin? Ano ba ugali ng bata? Ang bata, kapag inutusan mo, mahilig yan sa reward. Mabilis yan sumunod pag alam niyang merong reward. Di ba? Ang bata, pag hindi mo napagbigyan, nagdaramdam, nagtatampo. Ganyan ang bata. Okay? Pero, sabi, but when I became a man, I put away childish things. So, nalalaman natin yung ating kategorya sa paglilingkod natin sa ating Panginoon kapag yung mga ugaling bata ay iniiwanan na natin. Kasi lumalago na tayo sa pananampalataya. No, na dating tayo ang inuunawa, ngayon tayo na yung umuunawa. Na dating tayo ang inaabot, ngayon tayo na ang umaabot. Dating tayo ang hinahabol, dating tayo ang inaamo. Gusto natin pagka susunod tayo sa ating Panginoon kasi alam natin meron tayong reward. Di ba? Childish things. Seloso, matampuhin. Ayun, childish things. But when I became a man, I put away childish things. For now we see through a glass darkly, but then face to face. Now I know in part, but then shall I know, even as also I am known. So, ngayon, bahabahagi lang kasi ang alam ko kapag tayo ay sanggol pa, bata pa sa pananampalataya. Kapos yung ating unawa eh, di ba? Pero darating yung oras, sabi ni Pablo, but then, no, shall I know even as also I am known. Alright. So, verse 13. And now, oh, sabi dito, abideth faith, hope, charity, these three, but the greatest of this is charity. Now, ano yung sinasabi kanina? I know in part, di ba? But when that which is perfect is come, ano yung perfect doon? Love. When that perfect love is come, then that which is in part shall be done away. Kaya pala sinabi dito, kaya doon sa stature of a perfect man, ang nasa baba, faith eh, di ba? Faith, yun yung umpisa, no? And then, tuloy-tuloy yan, paangat, no? Hanggang doon sa dulo. But the greatest of this is charity. Now, tingnan natin dito sa illustration na ito, no? So, ganyan, no? So, ito yung pananampalataya, no? So, yung pananampalataya, makikita po natin na parang hagdan yan, no? Parang hagdan na tayo ay umaangat sa paglakad natin, sa paglilingkod natin sa Panginoon, eh, unti-unti na tayo ay umaangat mula sa pananampalataya, di ba? Sa kapangyarihan ng ating Panginoon, amen, tayo po ay iaangat niyan hanggang dito sa dulo. Hanggang dun sa dulo tayo, iaangat ng ating Panginoon at aabutin natin itong dulo na ito, no? Which is love. Kaya dun sa tuktok po ng ladder, no? Kaya ang tawag diyan stature of a perfect man. Yung buo na yan, no? Mula sa pananampalataya, paangat para tayong umaakyat ng hagdan hanggang sa maabot natin yung kabanalan, yung pag-ibig ng at yung Espiritu Santo, mga kapatid, selyuhan ang lahat ng mga attitude na ito. And then later on, amen, dun sa dulo, kaya ang church po natin, no, sa CBWM family capstone. Ibig sabihin, yung capstone, yun yung love. Yun yung nando doon sa taas, no? And what is love? Alam natin, mga kapatid, no? Yaan yung pinakadulo. Kapag naabot na natin yung dulo na yan, bumaba na yung pag-ibig na yan, mga kapatid. Amen. Yaan na ang ating maturity, yung pagkahinog ng ating pananampalataya. Amen. And dito sa isang bagay na ito, tignan po natin, pag nasa atin ang banal na espiritu, ang unang-una sa listahan, pag tignan ninyo, ang una sa listahan, e pag-ibig. Diba? So, ang Espiritu Santo, meron siyang mga bunga. Kaya ang kailangan taglayin muna natin, yung Espiritu Santo.
Kasi kapag siya ay nanahan na sa atin, mamumunga yan. At ano ang unang bunga niyan? Ang unang bunga po niyan ay pag-ibig. No? So, pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, so forth and so on. Ano yan? Bunga ng Espiritu. Hindi mo kailangang mag-manufacture ng pag-ibig. Hindi mo kailangang mag-imbento. Hindi mo kailangang mag-ipa-impress at ipakita mo na ikaw ay may pag-ibig. Kapag ang tao may taglay na Espiritu, mga kapatid, magbubunga po yan ng bunga ng Espiritu. Kung ang puno ay trigo at siya ay nadidiligan ng tamang ulan at nasisikatan ng tamang araw at nakukultivate yung lupa, walang magagawa yung halaman na trigo kundi mamunga ng trigo. So, kung tayo po'y puspos ng banal na Espiritu ng ating Panginoon, everything will just come out naturally. Hindi mo kailangan piliting umibig kasi nasa iyo ang pag-ibig. So, eto naman yung opposite, no? Opposite the fruit of the Spirit ay the works of the flesh. Sabi sa Galatians 5 verse 19, "Now the works of the flesh are manifest, which are this: adultery." Kita nyo, opposite na opposite talaga silang dalawa, no? Sa laman, adultery ang ibinubunga. Pero sa Espiritu, pag-ibig. Pero mga kapatid, ang tunay na pag-ibig, no? At yung karnal na manifestasyon, magkahawig po kasi yan, eh, no? Kasi yung adultery, this is also a union, no? Yung adultery kasi pagsasama din yan ng lalaki at ng babae, no? It is the same act but it is outside marriage, no? So kahawig na union but it is outside the perfect will of the Lord. Yan ang adultery. But it's the same act. It is a similar union, no? Pero ang tunay na pag-ibig, mga kapatid, ito po ay pag-ibig na kasal, union sa pamamagitan ng iglesia at ng ating Panginoon. Ganyan po ang ating kalagayan. So, merong tatlong klase ng pag-ibig, no? Una, sa Hebrew word ang tawag po dyan na eros, no? Pangalawa naman, yung phileo, which is human, yung earthly love. At pangatlo, yung agape, no? So it is a divine or it is God's love. It is something that is unconditional. So ang pinakamababang uri, no? Itong eros, ito'y karnal eh. Kasi alam nyo, yung romantic love, no? This is carnal, yun na. Sabi, this is fleshly. Ito yung ipinuportray ng mga artista sa pinilakang tabing at sa Hollywood at lahat na, mga kapatid, no? Na binibigkas din nila yung salitang love, no? Sasabihin nila yung salitang I love you. So ginagamit din yung salitang love, but actually, amen, yung love doon ay lust, which is lust, kasi karnal lang yun eh, no? Sa pita lang yun ng laman. Kaya nga ang tawag natin dito, this is the lowest form of expression of love. Hindi po yan ang pag-ibig na ipinapakilala ng salita ng ating Panginoon. Kaya i-ekes natin to, no? Hindi yan para sa mga anak ng Diyos. Now, pangalawa, mga kapatid, nararanasan ito ng mga Kristiyano, ng mga anak ng Diyos. Now, we have the second one, ang tawag natin is phileo, which is humane, no? Yung earthly love. Diyan, sama-sama, ikakategorya natin diyan yung pag-ibig ng kapatid sa kanyang kapatid, pag-ibig ng mag-asawa sa isa't isa, pag-ibig sa pamilya, pag-ibig sa mga kaibigan, yung compassion, no? This is something na makita natin na ito ay nangyayari, no? Everybody experience this kind of love. Tayo ay nakakakuha ng atensyon, ng compassion, nararanasan natin yan, at ipinaparamdam din natin, mga kapatid. So ito ay ito yung pag-ibig ng
asawang lalaki halimbawa sa kanyang asawang babae, no, na kapag merong gumawa ng hindi mabuti sa iyong asawa, sa iyong pamilya, dahil sa iyong pag-ibig, itataya mo yung buhay mo, eh, no? Kasi ganun yung pag-ibig mo, no? Marahil, pwede rin natin ikategorya yung pag-ibig sa bayan, no? Kasi pagmahal natin yung bayan natin, mahal din natin yung mga kababayan natin, di ba? Kaya marami tayong mga bayani na nagbubo ng dugo at nakipaglaban sa mga sumakop sa atin at lahat na. It's kind of love. Nandiyan po yan sa kategorya na yan, kung i-generalize natin, which is phileo love, and that is something good, no? Maraming nagbe-benefit sa ganyang klase ng pag-ibig. But the highest form of love, na ito ang not ating dapat nasain. Ito yung sinasabi sa 1 Corinthians 13, no? Na the greatest of all this is love. Ang tawag po dyan, agape. O sa ibang expression, agapao, no? Yun din yung iba-ibang termino, but it is something that is divine, no? It is a divine love. At yan ay nagmumula lang, mga kapatid, sa ating Panginoong Diyos. Kasi ang sabi ng 1 John chapter 4, 7 hanggang 9. Beloved, let us love one another. Ayan. For love is of God, and everyone that loveth is born of God, and knoweth God. O yan, sabi niyan, ang bawat tao daw na ipinanganak ng Diyos, amen, ay umiibig, no? Everyone that loveth is born of God, and knoweth God. So yung totoong pag-ibig, mga kapatid, sa kapwa, pag-ibig sa kapatiran, yung tunay na pag-ibig, ang pwede lang magbigay niyan ay mga ipinanganak ng Diyos. He that loveth not, knoweth not God, for God is love. Ayan. So, kaya sabi ko kanina sa pagsisimula natin, ito lang ang bagay na hindi nagsimula kailanman. Yung agape love. Because agape love, amen, is God Himself. And this is something eternal. Hindi ito nagsimula, hindi ito kailanman magwawakas. In this was manifested the love of God toward us. Manifested the love of God toward us. Because that God sent His only begotten Son into the world that we might live through Him. Example, mga kapatid, ng eternal love ng ating Panginoon. Tayo, mga anak ng Diyos. Yung aking mga anak, hindi sila nagkaroon ng privilege na piliin nila ako bilang ama nila. Dahil yung aking mga anak, bahagi ko na sila bago sila lumitaw dito sa ibabaw ng lupa. No, sana manatili ito sa inyong isip, mga kapatid, sa puso ninyo. If you claim tonight that you are a son or a daughter of God, sinasabi mo na ang Diyos ay iyong ama. Kung ang Diyos ay iyong ama, ang ibig sabihin lang yan, ang Diyos na iyong ama ay eternal. At dahil eternal ang iyong ama at ikaw ay nandoon sa iyong ama bago pa magkaroon ng sanlibutan, bago pa niya likhain ang mga anghel para sumamba sa kanya, bago pa niya likhain ang sanlibutan, ang daigdig, bago niya likhain ang araw, ang buwan at lahat ng mga bagay na nandito sa sanlibutan, bago niya binigkas at lumitaw mag-exist ang lahat ng mga bagay na ito, we were in our Father before the foundation of the world. Dahil nandoon tayo sa kanyang kaisipan. At dahil ang Diyos ay eternal, bilang anak ng Diyos, ikaw din naman ay eternal. Hindi ba? Ganyan yun? Ano bang tawag mo sa aso? Pag bata yan, tuta yan eh. Pero pag lumaki yan, aso na yan. Pero it's the same creature. Ngayon, anong tawag mo sa anak ng Diyos kapag siya ay nag-mature, kapag siya ay
umabot na doon sa pag-ibig na yun na nais ng ating Panginoon. What do you call that, son of God? Daughter of God. Kaya pala nung dumating ang ating Panginoon, sabi niya, kayo ay tinatawag ko na mga Diyos, kayo na mga dinatnan ng salita. I call you gods. So yun yung yun ang palatandaan natin. Kung tayo anak ng Diyos, mahal natin ang salita ng Diyos. Tutuparin natin ang salita ng Diyos. Kaya sabi niya, ganyan ang pag-ibig ng Diyos. Kaya nga sabi natin, hindi ito nagsimula, hindi ito magwawakas ngayon dahil ikaw ay anak ng Diyos. Nung ipanganak ka dito sa ibabaw ng lupa, sa pamamagitan ng una nating kapanganakan, tayo'y naging makasalanan. Pero hindi naging dahilan ang kasalanan natin, kapatid, para mabago ang pagtingin sa atin ng ating Ama. Dahil tayo bahagi niya, bago pa itatagan sa libutan, yung pag-ibig ng Panginoon sa atin, hindi kumupas. Hindi yan nagbabago. Kahit sa kabina ng tayo nagkasala, kahit na tayo ay hindi kumilala sa Kanya nung una, hindi binago ng Panginoon ang pag-ibig niya. Kasi hindi pa bago-bago ang pag-ibig ng Diyos. Yung inibig niya doon sa walang hanggan, hanggang ngayon ay inibig niya pa rin. And 2,000 years ago, nagkatawang tao siya para mamatay para sa atin. Papaalala ko sa inyo si Barabas nung during that time, mga kapatid. Si Barabas ay nandoon sa kulungan at ang ating Panginoon, si Barabas ay makasalanan. Ang Panginoon, hindi siya makasalanan. Wala siyang kasalanan kahit na ano. Pero siya ay inakusahan, mga kapatid. At si Pilato, sa oras na yon, sabi ni Pilato, dahil gusto niya rin palayain si Jesus, kaya lang nangangamba siya doon sa kanyang posisyon, kaya gusto niyang maghugas ng kamay at ginawa niya eventually. Kaya para makalusot sana siya, iniisip niya na pipiliin ng mga tao na lumaya si Barabas. Kaya nilabas niya si Barabas sa kulungan, nakaposas. Pagkatapos, inilagay sila doon sa entablado. Pero nung tanungin ni Pilato, sino sa kanilang dalawa ang gusto niyong palayain ko? Ang isinigaw nila si Barabas ang palayain. At sabi niya, kung si Barabas ang palalayain, anong gagawin ko sa taong ito na si Jesus? Ang sabi ng mga tao, ipako siya sa krus. Now just try to imagine na si Barabas na nakaposas, kinalag yung kanyang posas, at inilipat sa kamay ng ating Panginoon at siya naman ang pinusasan. Isang taong makasalanan na lumaya at isang taong Diyos na nagkatawang tao na walang kasalanan at ngayon siya ang tumanggap ng kaparusahan. At lumakad si Barabas na malaya. At isipin ninyo, mga kapatid, bago lumabas ng gate si Barabas, pagtingin niya doon sa entablado, nandoon ang Panginoon. At yung kanyang posas ay nandoon sa kamay ni Lord. At sa palagay ninyo, nung nagkatinginan sila, anong pakiramdam ni Barabas? Sasabihin ni Barabas, malaya ako dahil kinuha niya ang aking kasalanan. Pag-ibig yun ng Panginoon. At sasabihin natin, si Barabas yun, masama yun. Pero ano ba tayo, mga kapatid? Hindi ba lumaya din tayo sa pamamagitan ng pag-ibig na yan ng ating Panginoon? Kaya yun ang pag-ibig ng Diyos, hindi nagbabago. Kahit naging malayo tayo sa Kanya, hindi binago ng Panginoon. Yan ang uri ng pag-ibig, mga kapatid, na maka-Diyos. Something that is unconditional. Sabi sa verse 10, herein is love, not that we love God, but that He loved us. Siya ang unang umibig sa atin bago tayo ang umibig. And send His Son to be the propitiation for our sins. No? Siya ang naging kabayaran, siya ang naging kasalanan para sa atin. Beloved, if God so loved us, we ought also to love one another. No man hath seen God at any time. If we love one another, God dwelleth in us, and His love is perfected in us. Napaka makapangyarihan nito, mga kapatid. God dwelleth in us, and His love. Ano yung His love? Pag-ibig ng Diyos? Divine, perfect love. No? Divine, perfect. Yan ang Kanyang pag-ibig, mga kapatid. His love is perfected in us. Ibig sabihin, kung hindi natin i-express itong pag-ibig na ito ng Diyos, hindi mapupuspos, hindi masasakdal,
hindi makukumpleto ang pag-ibig ng Diyos. Kaya pala, tayo'y nandito sa ibabaw ng lupa para maipahayag natin, maipamalas natin, hindi ang sarili nating pag-ibig, kundi ang pag-ibig ng Diyos. Hereby know we that we dwell in Him, and He in us, because He hath given us of His Spirit. Amen. So, ito ang mahalaga. Kaya nga, kauhawan natin, no? If you have not the assurance yet that you have the Holy Spirit, you have the Holy Ghost. Amen. Kasabikan natin, kauhawan natin ang Espiritu ng ating Panginoon. At tandaan ninyo, ang sabi niya, ang pagsasalita ng mga wika, lilipas yan. Ang mga hula, lilipas lahat yan. Tatapwat ang pag-ibig ng Diyos, hindi yan lilipas. Amen. Luke 6:27-32. But I say unto you which hear, love your enemies. May. Love your enemies. Do good to them which hate you. Gusto natin pumunta sa buhay na walang sa kabilang buhay doon sa eternal life, buhay na walang hanggan, taglayin natin. Amen. Ito ang challenge. Love your enemies. Do good to them which hate you. Bless them that curse you, and pray for them which despitefully use you. Ang daling sabihin, di ba? Meron tayong Espiritu ng ating Panginoon. Meron tayong pag-ibig ng Diyos. But this is a challenge. Love your enemies. Bless them that curse you. Pray for them which despitefully use you. Amen. And unto him that smiteth thee on the one cheek, offer also the other. And him that taketh away thy cloak, forbid not to take thy coat also. Give to every man that asketh of thee, and of him that taketh away thy goods, ask them not again. Give every man that asketh of thee. Sana hindi tayo guilty dito, mga kapatid. Minsan may lalapit sa atin dahil hindi natin kilala. At ang mga tao, hindi sila makapagkaloob dahil alam nila walang ibabalik sa kanila. Kahabagan tayo ng ating Panginoon at ang pag-ibig ng Diyos nawa ay gumana sa ating mga puso. And as ye would that men should do to you, ye do you also to them likewise. For if you love them which love you, what thank have ye? For sinners also love those that love them. So itong ganitong klase ng pag-ibig, nabibigyan mo yung magbibigay sa'yo. Mamahalin mo yung nagmamahal sa'yo. Ang sabi ng Panginoon, ginagawa din yan ng mga taong makasalanan. Kaya kung ganyang klase ang pag-ibig natin, na ang iniibig lang natin ay yung may kakayanang umibig sa atin, pagkakalooban natin yung mga taong nangangailangan na eventually alam natin meron silang ibabalik sa atin. Ang sabi ng Panginoon, ginagawa din yan ng mga taong makasalanan. O kaya nga, di ba, sa panahon ng pandemyang ito, mga politiko, mga sports people, mga artista, amen, believers, unbelievers, gumagawa ng mabuti dahil nakikita nila ang pangangailangan ng kanilang kapwa. Pero mga unbeliever yun, mga kapatid. Pero mabuting gawa ang kanilang ginagawa. But this is a challenge. Ang sabi ng Panginoon, kung ganyang klase ng pag-ibig, ganyang klase ng ekspresyon ang ating ipapamalas, ginagawa din yan ng mga taong makasalanan. Hallelujah. Last scriptures. Ang ating Panginoon, namatay siya, nalibing siya, nabuhay siya maguli. At sa pangatlong pagkakataon, nagpakita siya sa kanyang mga alagad. At sa pagkakataon na sila'y magkakasama, magkakasalo, mga kapatid, binaling niya ang paningin niya kay Pedro. Sabi niya kay Pedro, so when they had dined, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of Jonas, lovest thou me? Sabi niya, Pedro, mahal mo ba ako?
ng higit sa mga bagay na ito. Lovest thou me more than this? Now, tandaan ninyo mga kapatid, ito'y meeting na ng Panginoon after His resurrection. So, ang kanyang pananalita, mga kapatid, ay makalangit na pananalita at ang tinutukoy niya ditong pag-ibig ay hindi makalupang pag-ibig na because He was in another realm. Although, kasama niya ang mga mortal, but He was already glorified at that time. At nang mapalapit siya kay Pedro, sabi niya, Pedro, mahal mo ba ako? Sabi ni Pedro, He said unto him, Yea, Lord, thou knowest that I love thee. He said unto him, Feed my lambs. Tapos kwentuhan na naman sila. Maya-maya, bumaling na naman ang Panginoon sa verse 16. He said to him again for the second time, Simon, son of Jonas, lovest thou me? Sabi siguro ni Pedro, kulit naman ni Lord. Sabi niya, He saith unto him, Yea, Lord, thou knowest that I love thee. He saith unto him, Feed my sheep. And then tuloy na naman yung kanilang fellowship. Rahel, kwentuhan na naman at mga bagay-bagay. And then 17, for the third time, He saith unto him, the third time, Simon, son of Jonas, lovest thou me? And Peter was grieved. So na, parang napighati itong si Pedro, ano ba naman ang gustong sabihin ni Lord? Tanong siya ng tanong, kung mahal ko siya. And he said unto him, Lord, thou knowest all things. Thou knowest that I love thee. Jesus said unto him, Feed my sheep. So mga kapatid, three times. And you know, God is always perfect in three. Kaya, tatlong beses niyang tinanong si Pedro, alam niyo kung bakit? Gustong matiyak ng ating Panginoon na yung pag-ibig na nandoon kay Pedro ay makalangit na pag-ibig. Gusto niyang tiyakin for the third time that the love na nandoon kay Pedro ay isang divine love, it's a perfect love, ito yung sakdal na pag-ibig na magdadala sa kanya on the other side. Now, ituring natin ang ating mga sarili sa gabing ito na tayo ang tinatanong ni Lord. Mahal ba natin siya? Mahal ba natin siya? And for the third time, iniibig ba talaga natin ang ating Panginoon? God was asking, hindi makulit si Lord, kundi nais niyang hatakin ng ang pag-ibig na na kay Pedro ay hindi lang makatao. Kaya sabi ng Panginoon, above these things. Dahil bago mangyari yun, isipin ninyo, 3 days ago, bago arestuhin ang ating Panginoon, sabi ni Pedro, Panginoon, over my dead body. Alam ni Lord, ipagkakanulo siya ni Pedro. Pero hindi ba ganun na lang ang pag-ibig ng Panginoon kay Pedro? Sabi niya, after these things, I shall see you in Galilee. Alam niya, itatatwa siya 3 times. Pero hindi nabawasan yung pag-ibig niya kay Pedro. Si Tomas, na Didemo, nung dumating ang Panginoon, wala doon si Tomas. At nung dumating siya, after 8 days, mga kapatid, nung makita niya si Didemo, sabi niya, Didemo, nung una sabi mo, hindi ka maniniwala, malibang makita mo ang sugat sa aking mga kamay. Narito, bumalik ako para ipakita ko sa iyo yung sugat. Ito, idaiti mo yung kamay mo sa sugat ko, sa daliri ko, sa palad at sa aking tagiliran. Ako ito. So ano yun? Pag-ibig, mga kapatid. Si Tomas ay punong-puno ng pag-aalinlangan, pero sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, mga kapatid, yung divine love ay umiral pa rin sa ating Panginoon. 2 lalaki naglalakad doon sa Emmaus. Sinabayan sila ng Panginoon, sila ay discouraged.
pinanghihinaan sila ng loob dahil wala ang Panginoon na nasa kanila, nakita nila ito na siya'y mamatay dun sa krus ng Kalbaryo. Pero ngayon, nung siya'y magbangon mula sa kamatayan, sinundan sila, sinabayan sila ng ating Panginoon. Kahit na sila'y fully discouraged, so discouraged, pero hinabol sila ng ating Panginoon. Ano yun? That was divine love. Ito ang uri ng pag-ibig, mga kapatid, na nais ng Diyos na taglayin natin. At ang ganitong klase ng pag-ibig ang magdadala sa atin sa pag-agaw. Ang ganitong klase ng pag-ibig, mga kapatid, ang magbabago ng ating katawan. Divine love is what we need, brothers and sisters. Isang pag-ibig na tanging sa Panginoon lamang manggagaling. Nawa, ang pag-aaral natin ngayong gabi, mga kapatid, ay tumimo hindi lamang sa ating mga pag-iisip, kundi higit sa lahat sa ating mga puso. Dalangin ko una sa akin at sa inyong lahat na inaabot ng COD, na ang pag-ibig na ito ng ating Panginoon ang siyang umiral, ang maghari sa ating mga puso. Amen. And you know, eternal life is living for others. Ang sabi ng mensahe sa atin, kung tayo ay nabubuhay para sa ating mga sarili lang, hindi yan eternal life. Because eternal life is living for others. Kagaya ng ginawa ng Panginoon, dahil taglay niya ang buhay na walang hanggan, nagkatawang tao siya, nabuhay siya dito sa ibabaw ng lupa, hindi para sa kanyang sarili, para sa iba. And that is sacrifice. Kaya niya nagawang isakripisyo ang kanyang sarili. So may the good Lord grant this kind of love at manatili po sa ating mga buhay. Amen. Bago po tayo manalangin, na sama-sama, gusto kong isama, ibasahin lang ang ilang mga request na prayers. Of course, we want for the very first time, ay banggitin natin si Brother Jed Austria. Kapatid po ito, nandoon po sila sa South Korea. Hindi ko po siya kilala, pero salamat na sa pamamagitan ng ating programa ay ngayon nagkakadaupang palad po kami. Amen. Hinihiling niya po ang panalangin. Una, nagpapasalamat po siya na nagamit ang COD dahil muli na nariwa yung kanilang pananampalataya. Kaya ang kanilang panalangin po ay nawa sila ay ganap nang makapagbalik loob sa paglilingkod sa Panginoon at maibahagi ang mensaheng ito doon sa Korea, silang mag-asawa. Amen. At ngayon, yung pong kanyang paningin, hinihiling din niya ng panalangin dahil ito po ay unti-unting nalalabo. Amen. Alam ko, walang imposible sa ating Panginoon. At of course, gaya na sabi natin, nais nila na maging instrumento para sa pagpapalaganap din ng mensaheng ito doon sa South Korea. Si Sister Elena ay humihingi ng panalangin na proteksyon sa kanyang buong pamilya at sinasabi na patuloy din po sila na nakatutok sa ating COD. Sama natin sa prayer, asawa ni Pastor Kabatingan na taga Aroroy Masbate na na-hospital po dahil sila po ay may, alam ko, may plantation sila ng mga saging at gumagawa po sila ng mga banana, ang tawag doon, yung suka, no? At dahil nga sa ganitong sitwasyon, yung po kanilang stock ay nagkaroon ng aksidente, nabasag po yung mga sisidlan at tumama sa kanila yung mga bubog, no? Si Brother Rickson Bonggay, nandoon po sa Dilasag. Salamat din, nagpapasalamat din sila sa live streaming dahil sila po ay sobrang napapagpala, no? Salamat sa Panginoon. Amen. So, purihin ng Diyos. Sama din natin sa prayer sina Brother Johnny at Sister Arlene doon sa dako ng LA. Amen. Ilakip din natin sa panalangin mga kapatid natin na nawawalan ng trabaho. Ang hirap po ng kalagayan. Amen. So, we just include everybody in our prayers tonight. Samahan po ninyo ako sa mabilis na panalangin. Dakilang Diyos, salamat sa pag-ibig mo sa amin.
Lord, inaalala namin si Brother Jed Austria at ang kanyang may bahay. Sa kanilang confession, Lord, for a while, sila po ay nanlimig sa paglilingkod sa iyo. Pero salamat na ang programang ito, palatuntunang ito ay nagamit mo para sila po ay muling maabot. At ngayon ay unti-unti ang kanilang desire, ang kauhawan nila sa salita mo ay nagniningas, Panginoon. Salamat na ang munting palatuntunan na ito, Lord God, ay may mga kaluluwang naabot para po sila makapagbalik loob sa iyo. At alam namin, didinggin mo ang aming panalangin, i-restore mo po, Panginoon, ang kanyang paningin, ikaw ang may likha nito, at magagawa mo itong pagalingin. Lord, kung loloobin mo instantly, walang imposible sa iyo, Panginoon. And just extend your powerful hand, Lord. And then their prayers na sa kanilang init sa ngayon ay magamit din ito at sila na instrumento para maibahagi ang ebanghelyo mong ito saan man sila naroroon doon sa South Korea, Lord Jesus. Amen. We also pray for Sister Elena. Amen. Sa protection niya at sa kanyang buong pamilya. At patuloy na siya ay makasubaybay din sa COD. Amen. And also, Pastor Rickson Bonggay doon sa Dilasag. Amen. Inaabot din ng programang ito. Salamat, Panginoon, sa patuloy na pagpapalaganap mo ng iyong Ebanghelyo, Lord God. Amen. So, God, we thank you as we commit everything, Lord, Father, into your mighty hands. Amen. Panginoon, ikaw lamang ang may kakayanan na tumugon sa lahat ng mga panalangin namin. Kung meron kaming mga hindi pa nabanggit, at sila, sa kanilang kinalalagyan sa ngayon, ay meron din silang idinadalangin. Abutin mo po sila, Panginoon. Higit sa lahat, Lord, kagaya ng aming narinig ngayong gabi. Amen, Lord. Igawad mo po ang makalangit na pag-ibig na ito sa bawat isa sa amin. Because it takes perfect love to get us there on the other side. Thank you, Lord, in Jesus Christ's name. Amen. Praise the Lord. Hanggang sa muli.